time no see. Oo nga, oo nga. Episode 78? 78. Huli tayo nag-usap. Sino ba kasama natin? Si Ellie, si John, Ellie. Si John. Tapos, ikaw ba nag-states? Ikaw muna eh, no? Hindi, nakabalik na ako nun. Nakabalik ka na nun. Ako yung umalis. Mga 3 weeks. Kumusta? Anong ginawa mo in the past 4 weeks? More of, syempre, magpapasko na. So, more getting ready for the holidays, ganun. More like on the business end, like making sure na yung mga store maayos, ganun. So, syempre, mas marami ring tao. So, iwas rin ng more inventory, iwas ng nakawan, mga ganun. Tapos, yun, making sure lang rin na walang sayang. Kasi, paminsan, minsan lang mag-Christmas season. So, paminsan di na gagawan ng lahat ng possible ways to get the outcome. Alam mo yun? So, yun, mga ganun, mga preparation, ganun. Yun. Ano ang main stores ng D&D? Main stores ngayon is North Edsa tsaka Samoa. Tsaka, dalawa? Oo. Tsaka inayos pala yung sa Pasig, nire-renovate. Kaya, yung sa si Raymundo? Oo. Kaya yun din. Medyo hectic. Pero okay naman. Masaya yung holiday kasi mas masaya yung mga tao, mas ganado sila bumili. Kahit o paano. Revenge shopping nga daw ang tawag eh. Yung, kumusta yung last year, kwento mo parang delayed dahil sa pandemic, delayed yung stocks ng guitars. Kumusta this year? Parang, okay, medyo nagna-normalize na I think. Dumating lahat? Yeah, I'd guess so. Like yung mga iba, like sa Kazi, dumating na rin. Anong kulay yung sa Kazi? Yung red? Yung red. Na lahat yung red? Red, oh. Anniversary guitar ba yun or something? Or yung red album. Red album. Okay, album, it's the red album set. Yeah, yeah. So, yeah, mas medyo okay na rin pero may konting ano, but I feel like mas okay na, nagnormalize na for more, especially for I think for yung mga shipments coming in, medyo mas normal na, I'd say. Yung sa Quezon, lumabas na ba? Lalabas pa lang. I-ano na lang natin sa episode ni Toots. Si Toots dapat darating ngayon. Pero conflict lang ng skid. Pero, today is, anong araw ba ngayon? Wednesday, December 14. In a few hours, Darren. Yeah. Second game ng UP Ateneo. Go UP! So, may possibility tayo against all odds. Back to back, ano? Pero tingin ko naman, ano eh, baka sure na yun. Ako kinakabahan. Batchmate ko si Coach Bo. Good luck, Coach Bo. Yes. Sana ano, not only back to back, 3-peat. Sana ano. Isa-isa muna. Quad-peat. Ano pang pinagkaaba? Kumusta nung Sunday? Nung Sunday nakita ko nanood kayo ng UFC eh. Yeah, more, ano, di masyadong maganda yung card eh. So, yung Jan Blachowicz tsaka si Ankalaev, and then yung Paddy Pimblett. Anong masasabi mo sa decision ng main card tsaka doon sa dalawang decisions yun na medyo parang napanood mo, hindi ko napanood eh na ako feeling ko kasi like kung nanonood ka ng fight na may kasama, si Kevin kasi nandito, so parang hindi mo rin sobrang mapay attention 100% kaysa kung mag-isa ka lang. So parang feeling ko talo si Paddy pero hindi ko 100% sure kasi di ko napanood like second for second intently. But overall, I think talo siya. But sabi nga sabi mo rin like when we watch fights na if you don't win convincingly against the favorite, hindi mo rin ma-expect na manalo, diba? So, bagay. Mga ganun. Like, tinatanong si Day na bakit daw bakit sabi niya kasalanan rin daw ni Gordon na nag-coast siya for the last round kasi inisip niya okay, sure win na eh, parang ganun. So I don't know, pero yeah, tsaka medyo nakakatawa na may part pa na alam mo ba yun na nagka-scandal siya kasi parang di mas scandal pero nag-away sila ni Ariel Helwani. Kasi kalokohan yun eh. Talo siya dun. Yun na nga eh. Na ako parang... Dun. May resibo si Ariel eh. Grabe, di ba? Tapos na, ganun pa yung fight. Hindi ka pa sobrang humble in a close victory. So, nakaka-turn off sa akin. Polarizing na siya ngayon bigla. No? Nakaka-turn off lang. Nakakabaduy. O, nakakabaduy. Tapos alam mo yung in denial ka pa na parang na medyo alanganin. But yeah. Okay. Ano pa? Wala, ano pa ba? I think yung lately pala na kasi si Tarantino may book. Ay, hindi ko alam yan. Kaya I think medyo hina-hype up siya sa Netflix and sa I don't know, sa media, I guess. So, may lalabas siyang book? O lumabas na. Okay, so, okay. Before that, the past few weeks, nung nasa US yata kayo, medyo hina-hype yung mga movies niya, like the 8 or 9 or 10 movies, diba? Mm-hmm. Na, yun, tapos parang, maganda talaga yung Pulp Fiction. Nirewatch ko siya. Ganda talaga. Ganda. Ano favorite mo na Tarantino na movie? Mahirap ah. Pero, na-shock ako sa Pulp Fiction kasi estudyante ako noon eh. Tapos, hindi siya linear. Hindi siya, noong una parang, nagkamali ba yung projector sa sinihan? Parang, wow. So, hindi ko agad na-gets. Pero nung ano, parang new school of wild nun ah. Ang wild nung experience na yun. Oh, parang, sandali, hindi linear eh. Diba? So, okay din. Ganda. Ito yata yung longest time kung hindi nakapanood sa Netflix. Sobrang busy. Ano yung mga nasa list mo na papanoorin mo soon? The Crown. The Crown. May new season ba? May new season eh. Sakto. Actually, pagkamatay ni Queen, may new season. Pero hindi. Papunta pa lang kaming Amerika. Gusto ko pala mag-thank you sa lahat ng nanood sa show sa Amerika. Sa New York, LA, San Francisco. Kamusta pala? Ano yung Maryland. Ano yung pinaka... Well, syempre lahat masaya. Any memorable na city na... So... Every few years kasi alam mo namang ginagawa namin tong small trips abroad, parang team building ng sandwich, 'di ba? Tambay, kain, hangout. Mas naalala ko yung hindi sa show. So kunwari New York nagbike kami, nagpingpong, alam mo 'yun. Sa Maryland dahil first time namin nag-Washington kami. Sa wild yung wild sa San Francisco. So, sinamahan namin si Diego bumili ng plaka sa Amoeba. Standby lang kami. Tapos, I think it was the next day after Thanksgiving. So, first Thanksgiving namin ever as Pinoys. Tapos, nandun kami sa Haight. Yung one of the busiest. Tapos, may World Cup. USA versus another country. So, ang daming tao. Puno yung bar ng tanghali. Lahat ng bars puno ng tanghali. So natapos yung World Cup, naglabasan yung mga tao. Kami pauwi na kami. Sumakay kami ng lift. Kumuha kaming lift, pauwi na kami sa Airbnb. So may kumat sa amin gano'n na kotse, pare. Bang! So, may lumabas na dalawang tao. Sinilip yung SUV sa tabi, tapos binasag. Pak! Walang 10 seconds, pare. Kinuha yung laptop tsaka bag. Grabe. Wild! As in... Hawak ko yung GoPro kasi turista ka, di ba? Hawak mo yung GoPro, hawak namin yung camera. Sabi ko, may nakashoot ba sa inyo nun? Walang nakashoot sa amin. Pero ito yung malupit, yung driver. Sabi ng driver, I have it on my dashcam. So pagdating namin sa, kailangan i-off muna yung, yung app. Pinanood namin, na video namin through the phone. Tapos nireport namin sa friends namin, pero... Medyo rampant ngayon yung crime sa San Francisco. Tapos may mga pinadala pa sa amin yung friends namin na parang similar people eh. Kasi same getaway car, black Mercedes. Tapos hanggang dun sa isang lugar, kinukuha yung mga camera ng mga nagpiprinap. Alam mo yun, ganun. Kasi pare, yung camera ng mga photographers, mahal yun. Magka $2,000 din. Kasi mahal ng laptop. Ng half off. Mabilisan. Oo. Mabilis ibenta yun. Walang pangalan yun eh. Diba? Kesa laptop na ihahak mo pa. Data, kailangan pa i-clear. Yun yung wild. Saan kayo nag-start? New York, Maryland, San Francisco, LA. Ano yung pinakamaraming, ano, pinakamalaking show? Maryland, nanood kami NBA. Ah, kamusta? Masaya, malamig. Hindi masyado exciting yung game, pero alam mo naman yung tatlong boys, super basketball fans. So, sinong team? Sino nga ba? Wizards and... sa DC. Wizards and Pacers ata. Hindi ko maalala at this moment. Yun, jet lag pa ako eh, pero... Naka-adjust ka na sa jet lag? Hindi, yun ang weakness ko. Medyo matagal, no? Oo nga eh. Week 2 weeks ako mag-adjust eh. Sorry, ako rin. Hanap yung tubig ko. Feeling ko almost 3. Saan ko kaya nilagay yung tubig ko? Anyway. Baka nasa taas. Sige, kunin ko mamaya. Ano pang ano? May binili ka sa US or? Nabudol ako kasi. Ano pang mga ganun? Ano eh. Anong tawag doon? Black Friday. Oh. So, ayan, yung monitor na yan. Meron tayong... May monitor yun. Sobrang ganda, by the way. Sakto lang. I mean, kasi hindi masyado maliit yung camera monitor na flip ito. Like, kaya what nga, is that? Nga. Like a 5-inch screen, a little bigger than the cell phone. At least kita natin yung sarili natin. Hopefully, so, it's recording. Kahit ano pwede i-output dyan? Basta micro-USB? Parang HDMI, parang madaming input-output. Hindi ko pa na-try. Pero for our use, ang galing. Pwede na eh, no? Pwedeng as in sobrang sufficient. Mm. Nakakatawa, sobrang na sufficient pa. Parang pag nag-video ng tumutugtog dito mag-isa, balik ako ng balik sa camera. Parang, tama, take. Pero paglipat ko sa computer, hindi pala nakafocus, yeah. 'Di ba? Or nakafocus sa hi-hat, ang labo, 'di ba? Yeah. Pero parang sayang, good take 'yun, 'di ba? Ulitin mo na naman. Pero ito, at least kita mo tayong dalawa na at least mukhang nakafocus. Pero naman, paano mo malalaman kung may red ba yung camera kung nagre-record siya? 'Yun nga, hindi ko pa siya nakakalikot eh. Pero tinry natin kanina eh, mukhang nag-record naman. Kung hindi, audio lang 'to. Sayang naman yung bagong merch pala, by the way. Ang galing. Oo. Bagong merch galing sa kay Mon ang team nila and daily grind. May parating pa daw eh, fresh off the the printers. Hindi ko na lang i-labas muna, maingay yung plastic. Ayan. Ayan. Ito. Ito yung pocket E? Hindi, yan yung pocket E, yung suit mo. Tapos ito yung... Ito, kung alam nung fans, gaganito natin, Darren. Hindi ko i-stretch. Alam mo bakit? Binubootleg na eh. Ay, so, okay. So, pakita natin ng ganyan lang. So, kung fan ka, leave it in the comment kung alam mo kung ano yung reference na yan. Sorry. Oo nga pala. Tapos, may brown version. Brown version of this one. And the gray, I think. The pocket E. Gray ba to? Gray or brown? Oh, gray or brown. Gray or brown. Ano ba yan? Ayan, pocket E. Hindi ko ibubuka masyado para... Ang bilis ng bootleggers eh. So, grabe nga. Kailan ba lalabas? Tinext ko si Mon eh. Sana nag-message na. Nakita ko yung High Minds actively nilalabanan nila yung mga bootleggers. Tsaka parang napaka walang hiya na kukuha ka lang ng design na ibang tao. Oo nga eh. Lungkot. Pero ito daw, yung e-heads na... Team Manila shirts, if I'm not mistaken, Monday, siguro available na yan online. Nice. Tinitext ko si Mon, hindi niya pa ako baka mamaya i-text niya ako. So they can all wear it to the show? To the show, or wala lang, if you just want to wear it. I'm sure they're selling, I know they have a booth sa show, and then I know it's going to be available online. So, nice. Tapos meron pa, Darren, may isa pa. Yung New Era has a collab with the heads. Ay, wow. Actually, nag-start to pare before the before the news of the reunion. I think last year pa to eh. So there's iba-ibang klase, may baseball. Anong tawag sa ganito? Baseball. Ito pwede natin pakita, mahirap naman to i-bootleg yan. Ito ang ganda nung ito sa likod. May Eraserheads. Smile. Estimated 1989. Estimate ba yun? Tama ba yun? Established. Estimated. Pwede rin estimated. May bucket na gusto mo bang sumama. Reversible. Uy, ulap. Ay, galing. Ulap ha? Grabe to. Sure sold out to. Grabe bukas to lalabas darin eh. Ano bang date bukas? 14? 15. December 15. 15. So, available sa lahat yata ng stores nila and online. Tapos ito, anong tawag dito? Fitted. Na, medyo hip-hop. 59.50. Ito type yung, ko, cassette eh. Oo. Tapos may sizing yata to. 7, 3, 8. Depende sa ano. Depende sa ulo mo. Kung malaking kung ulo matigas. Mo. Kung matigas. Eto, ano ba to? May ano eh, may mga ulo eh, oh. Ay, tama ba yung buhok ko dyan? Paano pag nagpakalbo ka? Oh, nagpakalbo ko. Eto din. I think there are 9 designs. 9. Eto. Ano to? Ah, mic. Mic pala yun. Let me hear you sing it. Galing. Tapos ito, anong tawag? Trucker cap. Trucker. Parang naalala ko si Mike dyan. Si Mike, si Dayglow. Si Shinji inarbor na tong ano eh, itong cassette. Ikaw anong type mo? Sukatin ko muna, malaki ulo ko eh. Sige, sukatin mo. Kung hindi, i-order kita. Oh, sige, okay, sige. Okay. Thank you. Okay. Thank you. Sakto dahil na medyo nag-distort. Sakto dahil napag-usapan na natin yung mga merch and yung concert. Naisip ko kasi dahil yun nga, 'di ba, dapat guest natin si Toots. Pero dahil sa due to conflict issues, sakto rin na wala tayong guest. Wala, oh, diba? Pero napopromote tayong merch. Oh, pwede rin, pero kasi I'm sure like maraming tao na nag-wonder rin kung maraming tanong kumbaga kung ano ba yung mga nangyayari sa'yo, like I'm sure daily routine kasi lately I'm sure you're a little bit busier and you're a little bit more preoccupied tapos kahit sa YouTube I think mas hindi ka palagi nakaka-upload ng... Hindi pa nga eh, parang 1 month. This is the longest yun, na wala. Kasi, ito yung una kong upload, mamaya edit ko na to. Yun. I'm sure kasi you're busy and yun nga, I'm sure a lot of people want to konting sneak peek, kumbaga parang embedded bago mag-fight. Actually, diba? Pagdating pa lang dire-diretso yung shows, puro sandwich tsaka party pace. Nice. In fact, sa weekend, nasa Negros yata ang sandwich eh. Hindi ko maalala kung anong city. Pero sa, and the promos for the show. Kahapon, nung rehearsal, may nagbigay sa amin ng cables. Si Audrey hooked us up with kable at iba pa. O, diba? May ano daw to, Darren eh, may mute. Yeah. Mute ngayon cables. Ngayon lang ako nagkamera ng... So, pag hinugot mo sa gitara, hindi maingay yung amp. Ganun ba yun? Parang pwede mo yata... Yeah, tapos pwede mo i-dead. Oo, basta pag hinugot to, para hindi mag-hum yung amp or mag-feedback. Tapos, yung setup ko, Darren, like this drum kit. This is the kit I'm using. The Ludwig from JB. May sarili na akong monitor mix para hindi na... Ang daming musiko eh, on stage. So... Sakto pala, nakita rin yung... Pinadala ni Jerry. Hindi ko pa nagamit sa rehearsal, dumating hapon eh. Alas 5 dumating kahapon. Hindi ko pa nabubuksan. It's a 12 channel mixer by Zoom. The live track. Pero gamitin ko to sa soundcheck tsaka sa show. Soundcheck yata namin sa 21 eh. Nice. Ayan. Sige, so meron akong few questions na naisip. Sige. Just to baka curious rin yung mga people to know. And actually ngayon lang tayo nag-usap Oo. May text tayo pa konti-konti, pero ngayon lang tayo nag-usap ng live. Oo. Since kay John. Yeah, hindi pa tayo nag-usap kay John kasi sandali sinalang na natin si John. Oo. Yeah. Busy din siya eh. Yeah. Okay, go. Sakto, yun. And then after we have a few questions from the listeners. Yes, from the YouTube. I posted early this morning. Nung sinabi mo na may conflict tayo sa time with Toots. Okay. Yeah, actually, so ako naman, nag-wonder lang rin ako. Like, kunyari, sa usual day, kasi I'm sure naiiba. Kunyari, on a rehearsal day, ano ba yung ano mo? Ano yung routine mo? Okay. Prior to the rehearsal, yung last rehearsal, meron kaming audio nung buong rehearsal. So, binibigay sa amin yung buo, naka-multitrack. Pero kinukuha ko lang yung stereo. Audio ng alin? Nung rehearsal, naka-record. Nung huling rehearsal. Oo, the last rehearsal. Tapos, chinachop ko into, kasi hindi naman naka-chop yun eh, isang parang 3-hour audio lang yun na stereo and stems eh, di ba? China-chop ko, tapos piniplaylist ko, tapos pinapaluan ko, or wow, nagwa-walking, para lang, alam mo yun, yung, kaso, so yun yung gagawin ko sa morning, ang aga nung call time, usually 9 o'clock, so papunta na kami doon ng 8. Saan ulit yung rehearsal? Sa Dolphy Theater, sa ABS. Bakit doon? Meron yata silang ex-deal eh. With, or part ng production yung ABS people. Hindi niyo sinabi na kailangan? So... No. Wala. Pagdating ko, ganun eh. I mean, ayun. And tapos then, rehearsal then, from 9 to 5. Matagal. Madaming songs. Ito sinasabi ko, Darren, ito pinakamadaming songs na natutugtog ko sa isang araw. Yung 9 to 5... Are you able to practice the whole set? Kasi pero may mga ulit pa. May ulit pa. Oo. May mga inuulit ka na lilinisin or aayusin. Diba? May lunch break lang. May lunch break. Gano'ng katagal yung lunch break? About an hour. Ano yung food? Pare, ito yung malupet. Si Eric, may kanya-kanya kaming room. May sarili naming ano, 'di ba? So si Eric siya yung taga-order ko ng food, laging masarap. Tsaka may wine. kahit lunch meron si Eric sana. Nasa YouTube ko minsan makikita mo doon. Kasi may mga bisita, eh. Hindi pa nga kita napunta eh. Hindi pa tayo nakapunta eh. Pero every now and then may dumadating na ano, na tropa. Tapos, after 5, uwian na yung mga tao kagad? May iba. Gagawa pa kami ng promos. At the practice venue. May press con. O, yun yung mahirap eh, di ba? Parang. Nakita ko may press con nga kayo na may kasama kayo. Maganda yan. Kasi, madaming nangyayari nung wala ako. So, parang yung they're selling more tickets, apparently. Parang nung nag-start yata yung promotions, may restrictions lang yung venue na ito lang kadami yung pwedeng tao. So nung nag-open up yung restrictions, tapos minove pa ng konti yung stage pa atras. Nagka-space. So there are still tickets available. I think sa SM. I could be wrong. Pero I'm pretty sure may tickets available. Kasi more slots have opened. Tapos, ayun. Hindi ito, nilaban ko. Diba sinabi ko gusto ko ng ano, ng pay-per-view. Oo nga pala. Meron. Oo. Actually, I was gonna ask that later on. Pero since na-bring up mo na, ano yung masasabi mo? Masaya ka na may ganun. Oo, kasi ang dami tayong friends na hindi makauwi. 'Di ba? Madami na paano naman kami, 'di ba? Nasa ibang bansa or may work, may for whatever reason financially mahirap umuwi or timing, pumayag sila ng pay-per-view. Buong set. Nice. I think if I can't the details kasi hindi ko memorized. I'm sure it's in YouTube no. Hindi. Parang TFC yata eh. I Want TFC. Pinagawa ko ng plug. Nasa States ako. May plug ako somewhere. Nasa phone ko. Pero, sandali. Kunin ko yung phone ko. Pati sa Spotify, napansin ko. Sinisilip ko yung mga tao. Ano na eh, yung This is the E-Heads playlist. May playlist na. I mean, yung pinapromote talaga ni Spotify yun eh. Kumbaga they're already refreshing all the songs ulit. You know? Nasaan ba yung video ko na yun? Ito oh. Yan. Hi folks, this is Rames Marasigan. To our friends abroad, you can watch the Huling El Bimbo Eraserheads concert on December 22, 2022 via I Want TFC's official live stream. I Want TFC. Astig. Alam mo, speaking of yan, yung 48 mga... hours daw eh. Once, hindi ko naintindihan. 48 hours up. Once you, naka-up, parang gano'n. Astig. Parang ano, parang Coachella. Tama. Similar. Time after a little bit of time, wala na. After. So if you're thinking of getting tickets, there are more tickets. And then, you can, if you just want to watch the show online, pwede din. Speaking of yung sa US dahil nabanggit mo rin. Alam mo, naisip ko next time maybe we should do parang Kasi may mga nagtatanong kung paano makabili ng guitar sa US. Oo nga, ang daming nagtatanong. Kung pwede, inisip ko next time, gawa tayo ng pocket event siguro and then we'll bring konti. Kaya natin yun, no? Na, syempre, signatures lahat and then we can make an event tapos at least yung community kahit pa paano magawa natin ng something. Ang dami kong napirmahan na ano? Astig. Na D&D sandwich guitars. In fact, San Francisco, I think I used nakahiram kayo ng hindi iba pala yung nanghihiram lang kaming gamit eh kasi we're traveling. We traveled kami lang. Sandwich lang. No roadies? No roadies. Wow. We have si Kat and Darwin of Superstar. And then we have Chris and Reese, the promoters. Ganun kaliit. There's 9 people sa na tech, ano. Kayo na lahat? Kami na rin yung tech, mga tropa. Tapos nanghiram lang kaming guitars. Yung, sa San Francisco, ang ginamit ko was, first time ko nakagamit ng ano, ng T-Rex ni Mong. Astig. Ayun. So, astig. Yeah, kaya sabi ko maybe we should do something. Tapos, dumating lang, pinapirmahan niya, tapos sabi ko, nandun na rin kayo. Ito na kaya gamitin ko. So, ginamit ko sa show. Ayun. Gawin natin yun. Yeah, gawin natin yun. Tapos we'll do some special things. Si Boards nakusap ko, game rin sila. Yun, Kazi. So, yeah. Speaking of, also, kanina pa ako speaking of, dahil nabanggit mo yung may mga buwibisita sa atin na, buwibisita sa inyo, sino pala yung pinaka-notable na bumisita? Kasi may mga na syempre na-excite nung Four of Spades pumunta, diba? Nagulat ako doon. Oo. May mga ibang bumisita na hindi ko pwede banggitin. Bakit? Sabihin ko sa iyo behind the scenes, talaga, pero talaga, hindi ko pwede banggitin. Talaga. Pero ang pinaka recently nga, madaming pumupunta kasi ABS eh. So, mga galing Showtime, dumaan si Karel, si Ogie, si Jugs lagi tumatambay, si Teddy, you know. Tapos yung last one, dumaan yung Spades, tinawagan ako ni Badjaw, sabi, "Kuya, pwede ba kami pumunta? Sino kasama?" Tapos sinabi niya yung pangalan. What? So that was exciting. So meron bang ano? May I want to clear it. They're not playing. It's baka not sila daw yung opening act. Hindi. No, I don't wanna get your hopes up. Tumambay lang sila. So yun lang yun. Oh, hindi. There's no, I don't wanna false advertise. No. Tumambay lang talaga. And I was pleased kasi first time ko sila nakitang apat together. I mean, I've seen si Badja with Zild, I've seen si Badja with Unique. Pero hindi pa. Eto, sabay-sabay sila dumating. I mean, sila before this one, hindi mo pa nakita sila together? Well, I think nagkita-kita sila sa launch ng Sago. Pero wala ako doon. Nasa States ako. Na ayun. Tapos yun yata yung first time nila nagkita. Pero ito yung first time na sabay-sabay sila. Ano tingin mo? Parang may mangyayari? Or dapat ba may mangyayari? Well, I've always been a fan and I've always been rooting for them to get back together, diba? I think they were prematurely ended. Oh, stop playing because of the pandemic and everything else, diba? So, but they're all, you know, in a good space ngayon. Everybody's got an album. Ganda ng album ni si Zild and si Blaster released albums recently. Tapos si Badjaw released one with Party Pay. So I think everybody's in a good spot. Baka perfect time to come together. Why not? But, you know, it's good to see them together. Tapos niyaya din ako mag-dinner but and then they went elsewhere pa. Parang, hindi na ako pagod na. Parang, sumama ka na, Ray. Kasi pagdating ko parang dala-dala na nila yung wine. Saan galing yung wine nyo? Kay Ate Eric. Ayun. Kamusta naman yung ano? Yung 18-piece orchestra? Okay naman. Yung last time kasi nabanggit mo medyo syempre may challenges because kasi sa albums si Kuya Mel Villena din ang nag-arrange and nag-conduct nung mga strings and horns. So first time yata, if I can remember correctly, first time namin gagawin live with the strings and horns, yung mga songs na may strings and horns. So wild yung ano, yung tunog kasi iba yung totoong tao. Nagtotono pa lang sila, nakaganon na ako, di ba? Tunog horror story yun, di ba? Pag nagtotono yung string section. Parang ano, wild as. Pag sabay-sabay na sila. How about yung preparation mo dito sa E-heads compared to sandwich or? Well, mas madali yung sandwich because we never stop playing. Ito, I haven't played these songs in a long, long, long time. A lot of the songs I haven't played. We haven't played together then as a unit. Tapos iba-iba kami ng pinanggagalingan na. Diba? Parang si Ellie plays some of them. Iba rin yung interpretation na kami ni Buddy plays some of the songs pero iba rin yung tugtog namin doon, diba? So, nagkaroon na ba ng tension because of any? Not from the music. Not from the music part. There's always tension. There's always tension on the other things. On the other things. But on the BS, the joke. On the actually that is not music related. There's always tension, and then we sorted it out. We, you know, parang I think, yeah. Anong masabi mo nga sa del na yung BS nga? Parang ang daming media noise around this one. Everything. What is your opinion? Dapat ba ganun? Okay lang ganun? It helps? It doesn't help? Well, if it's something that's as high profile as this, alam ko na coming in na kasali yun eh. So, the US trip was a good break. Kasi pagdating na hindi ako Eraserheads dun eh. Pagbalik mo dito, heads ka na naman. So, medyo, di ba? Pero, I think I'm trying to choose my battles. Parang pag may mga pinagtatalunan, parang pag hindi ako masyadong concerned, okay na yan. Parang ilalaban ko na lang yung gusto kong, ano, parang, hey, more portalets. Alam mo yun yung weird. Kasi music fans tayo, di ba? Pwede bang, ano, mabilis yung turnaround sa concession stands pag bumili ka ng beer or food, di ba? Parang, ayaw mo kasi, di ba, dito sa Pilipinas, pag nanood ka ng show, ang tagal mo bago ka makabalik sa sa spot mo, di ba? Pero pag nanood ka sa abroad na sa clock and flop lang sa Hong Kong or sa Singapore, 10 minutes, nakabalik ka na, di ba? Max 10 minutes, 2 songs, 1 song, nakabili ka na ng whatever you need to buy. Meron ka ng ano, favorite song? Meron, pero syempre hindi ko sasabihin. Madami. Actually, may favorite ako nung, ito nga yun, Dare, up to the last day, nag-iiba yung setlist. Yung mga ganun, hindi na ako sumausapang. Okay, if they change it, I'll just play it. Sino yung final say? Madami kasi it's a big, ano, big, the band's there. Paiba-iba yung final say, ganun? Hindi, may director eh. Si Paolo Valenciano is director. Pwede niyang sabihin na, I think this is not working in this spot. Can we change it to this? Or can we suggest a different song? Mga ganun. Hindi naman, ano, pero so, parang whatever. Whatever direct, I'll play it. Diba, parang. Kamusta yung ano working with Paolo? First, I think it's his first time. It's surprisingly ano. Kailan siya nag-onboard? From day one eh. Pagdating ko sa daily tasks niya. Paano siya? Well, he's in charge of the show. Lahat, parang yung ano itsura ng stage, ano yung spacing, lahat eh. He's doing a lot of work, parang pati yung pre-show. And the post-show, pati yung, syempre, di ba, he's, dami niya ng pinroduce na show eh. And, ito may lights eh, di ba? May lights, may video, may mga ganyan-ganyan, di ba? Hindi ko nga maintindihan. nakita mo na yung hologram. Hindi pa, I don't know how they'll sync it. So I don't know if it's gonna work. Di ba? May mga ganun eh, para, wow, clutch ah. Nung last rehearsal, wala pa eh. Baka worst case, may look-alike ni Francis. Meron, di ba? One of his kids. Kamukha niya. Actually, maganda nga kung kid si ano na lang, Frank or si ano, no? Pero anyway, yeah. Okay rin nga. Maganda idea. Pwede din. Pero yun na, parang hindi ko pa nakita yung sinasabi nila. Sorry, sino ba yan? Tupac, no? Yung huling hologram. Hindi, naisip ko nga si ano eh, Astroworld eh. Travis Scott, di ba may hologram din siya? Tupac yata yung hologram. Tupac. Meron akong last question before we go into the listener questions. What are you most looking forward to? Good question. Alam mo, hindi pa, like I said, okay na yung banda. Narinig ko na okay, tama na yung tunog. Pero hindi ko pa nakita with the lights, hindi ko pa nakita with the stage and the monitors, so di ko alam eh. But will you be able to see it? Or no, I mean, na? Kailangan maramdaman mo na, kunwari, after nung song, pumapatay yung ilaw, eh, sanay kang may tinitingnan ka. Alam mo yung mga, the little things. Kasi, di ba parang... So, excited ka for excited that? And nervous. Yeah. And, ano, seeing everybody. Kayo, yung, I reserve a spot for sa atin. Oo. Para madaling pumunta, madaling, alam mo yun. My sister is coming home for the first time. Nakikita kami sa States pero tumatambay lang kami. She doesn't watch shows. Pero ito manunood siya, so I'm excited. Birthday nung brother ko, like a few days prior, si Coach Don. So, diba, parang meron kami mini family reunion. Trying to get healthy kasi yung last two rehearsals darin, sobra pa rin akong jet lag. Nagka-cramps ako. Tapos tinanong ko si Mong, Mong, bakit ako nagka-cramps? Ano niya? Sabi niya, mali, baka mali yung diet ko, hindi ako hydrated or kulang ako sa tulog. Sabi ko, wow, all of the above. Ano, saging? Saging. Binigyan ako ni Atari ng saging tsaka Pocari Sweat na ayos naman. Pero yung rest nga? Yung last two rehearsals, pinalo ko na ng ano, 90%. Yung 90% na parang yun na. Kasi very physical yung drums eh. Pag rehearsal, pinipitik-pitik mo lang naman yan eh, di ba? Pero ito, ano na. Parang ito yung tunog nung snare tsaka nung kick. O, performance level yung volume and intensity, di ba? Parang. At yung intention. O, kulang na lang, tumayo ako sa drum set eh. pero yun na yung tempos, yun na yung ano. So, ayun. Astig. Let's go into the listener questions. Viewer and listener. Yeah. Okay. So, first question. Sorry, hindi ko na screenshot yung name niya. Babalikan kita. Sige lang. Okay, so question from John Henry Hoson. What do you guys think about the new... Hindi lahat to, I guess, e-heads related. Of course, dapat. Okay, dapat. It's off-stage hang, di ba? Madami lang heads kasi malapit na eh. Pero okay na rin. At least para sa mga excited, they have a sort of a primer before the show. Hindi naman natin pinag-usapan to eh. I mean... Oo. Okay, game. So, from John Henry Hoxon, what do you guys think about the new wave of highly technical players like Tim Henson of Polyphia? Yun lang pala. Do you guys think that songs can still capture the audience attention instead of the flashy 30-second lick made for the TikTok generation? Oh, ikaw muna. For me, yung TikTok generation, hindi ako sobrang familiar. Does it mean na kung TikTok hanggang 30 seconds lang yung attention span mo? I don't know, but I think it's valid. Pero for me, yung if TikTok would be a way, 30-second way for me to discover somebody like Polyphia, okay for me. Maganda siya. Ako okay yan lahat. I mean... Pero may nakita lang ako na isang guy na si Steve Lacy. Yung rapper? Parang rapper ng R&B. Nasa show siya, tapos hindi na alam ng audience lahat. yung ibang part nung song. Alam lang nila yun sa TikTok. Eh, meron din ganyan, di ba? May... So, because it's new technology, it's a new format, may pros and cons, just like anything. Diba? Parang nag-MP3 tayo, nabawasan ng fidelity. Pero lahat naman ng music sa buong mundo, nasa phone mo na. May mga ganon, diba? So, kanya-kanya. May YouTube, diba? Parang napapanood pa rin natin sina Stevie Wonder. Diba? Pero pangit yung quality kasi yung camera nilang nung araw, hindi naman kasing high-res ngayon, diba? Or pwede rin easily distracted mo. Never mo mapapanood si... Yung con is, di mo makikita si Stevie Wonder. Dahil lang ang dami option. May ganun din. May option paralysis din. Oh. Pero yung technical playing, it's been there ever since, di ba? In the 60s, there were people like Frank Zappa, di ba? In the 70s, the prog bands, yung Genesis and Yes. And then in the 80s, maybe mga Dream Theater. So ito lang yung new version. Oh, ito yung new version. It's... As a music fan, it's not for me, but I consider it valid. I know people like technical things, diba? Parang I obviously we know Polifia, na nakita ko pa yung video niya with Steve Vai, but it's hindi yun yung nasa playlist ko. But ever since, hindi, kahit si Zappa, you know, I love Zappa, pero wala siya sa playlist ko, diba? But I respect it. It's a skill and they practice it, and it's sa local, the one we love, si Gaba. Yeah, yeah. Galing, sobrang galing ni Gaba. That one's for I like his music. Parang everything he plays is just very musical and melodic, and diba? So kasali yun. Yeah. Okay. So next question from Keith Emerson Cobales. How do you choose samples? Ah, ikaw muna. Maganda nga yung question. Magandang question na. Ikaw muna. Ako, parang akala ko alam ko, pero hindi ko pala alam. Kaya nagagalingan talaga ako sa mga tao na narinig na nila na yung pagkagawa nila, hindi ko narinig dun sa sample. Yun. So, I guess, tinatry ko based on ano yung papasok sa drum beat in my head. Mm-hmm. But it like 50%, it happens like 50% of the time na papasok siya. So siguro yung mga iba na sobrang galing gumawa, kaya nila i-mold talaga into parang ganun. Sorry, so yun. That's my non-answer. That's a good answer, di ba? Parang ako very parang yung source muna kailangan may meaning sa akin kahit konti. And then yun ang i-mold ko into something na ano, gusto mo. Ika-cut ko and i-warp ko into something that sounds like me. Mm. So kunwari, parang ito naalala ko tatay ko dito eh. Kinanta to ni Rico J sa ano eh. Nung dumating yung tatay ko, birthday ko, umuulan eh. Alam mo yung mga ganun, parang ito naalala ko nung ano ako, nung new wave to, nung high school ako, may crush akong chick. Tapos ito yung favorite song niya. Tapos baduy yung kanta, pero paano yan, di ba? Paano ako gagamitin tong baduy na song na hindi ko type, isa-sample ko. So may mga ganun. Parang, para akong ano, yung roulette challenge sa YouTube. Oh, rhythm roulette. Oh, rhythm roulette. Pipilitin kong paano ko patunugin ako. So ganun. Pero ika-cut. It's just a matter of cutting and warping and triggering it in different locations para hindi magtunog from the original. Gusto ko ibang-iba from the original. Yun pala. I wanna manipulate it so it doesn't even sound like the original. Okay. Ayan. Jojo, thank you. Ganito ka fresh to, Darren. May dumating pa. Sorry. Pinadala ni Mon. Buksan mo yan. Buksan natin XL to. Pa. So break muna, break. Break. But wait, there's more. Tinext ako ni Mon eh. May parating pa. Ay, maganda to. Yan. Oh. Ay, pero ano yan natin? Oo, yan. Nakaganyan. Ito, dapat alam nila yan, di ba? Ganda na. Oh, XL. So yung amoy niya, fresh na fresh. Ay, blue. Ay, wow. Ganda nito. Sobrang ganda. Si ano yan? Ang gumawa pala ng mga designs na yan, yung mga graphic designs, si Razel. Go Razel. Si Razel Go. Yeah. May ginawa siyang collab with yung Lion Labs, nakita ko. Yun ba yung pinadala painting na yun? Pinadala nga ba nun? Ito pa yung isa, parang UP oh. Ay, oo nga. Parang UP. May pagka-maroon eh, ano? Ito pareho lang. Tapos yung gray version nun. Yan. Ganda. Thank you, Mon. Okay. Monday yata lalabas yan. Monday. Yeah. Gaano karami yung stocks? Would you have an idea? Or... Marami yan. Pag Simon, marami yan. Kasi ready na sila eh. Or baka sobrang konti lang kaya kailangan ready na sila. Pwede din. Bahala kayo. Sabihin ko nga, kailan ngayon labas? Iti-text ko Simon. Sige. Go. Habang tinetext mo si Mong. Simon. Oy, si Mong nanalo ng ano, third place sa gravel mountain bike race. Congrats Mong. Bara-bara. Yun yung title ng race. Habang tinetext mo si Mon, basahin ko na yung next question. So okay. From Chadwick Gabriel Mendoza. Hi Sir Rames, just wanna ask kung anong mga song ng Heads na hindi si Ellie yung primary na nagsulat ng lyrics. Like do all of you contribute lyrically or is it just one who writes the song? Ah, magandang sagot. Nasa ano yan? Nasa internets. Nasa discography. Credits, oh, nasa credits. Pero, madami. Pero how, ano, iba-iba talaga lahat? Iba-iba. May buong band, like Overdrives, the whole band. Diba? Pero mostly, kanya-kanya. Ganun. What do you mean? Like kung song mo lang? Parang ganun. Kasi wala naman, wala kaming studio nung araw eh. So pag sinabi namin nagagawa na kaming album, dadating kami sa pre-prod with Robin Rivera, the producer. May mga cassettes ka na. Pupunta siya sa reunion? Oo, syempre. Nice. With his daughter, si Bebop. Ayan. So, tapos na yung kanta pagdating mo? Ah, hindi. Nakademo lang ng acoustic. I mean, you know the bridge, you know the verse. More or less. Mga 80-70% there. Si Ellie nga, hindi niya nire-record eh. Ginigitara niya lang on the spot. Tapos i-record ni Robin. Saan mo nire-record dati? Yung cassette na Walkman. Nandiyan nga eh. Anong gamit mo? Gitara, piano. Tapos until years later, nakabili ako yung 4-track. Yeah. So, 4-track cassette. Medyo may drums na, may bass, may gitara, medyo may areglo. Nagkaroon na ba ng time na sobrang excited ka? Akala mo, oh, itong song na to, this is the next hit. Tapos hindi pala naging ganun. Magandang question yan. Because every song that I write, yun yung pakiramdam ko. I think that's the secret eh. No, I mean that, numbers-wise. Yes, parang in my head, kahit sandwich, kahit anong band ko, pag sobrang ganda nito, magugustuhan to ng lahat ng tao. Oh. Until you play it, diba? Hindi mo naman alam eh. Pero nagkaroon ka na ba ng, I mean, na hindi naging single, like just to the bandmates 99% of the songs that are never singles or hindi or ganun hindi karami. Mo kapasama. Ganong karami mo. Ganong karami. Pero, okay. Yung feeling ko, every time may gagawin ako, kahit even this if it's like this a squid. This is the greatest song in the world. Oh, diba? Pag gumawa tayo, tapos pinapakinggan sa kotse, this is the greatest thing ever, diba? Galing nun. Pero feeling ko dapat ganun eh. Diba? Dapat ganun yung enthusiasm mo. Hindi to parang, ito para sa hit. Hindi ko alam kung may ganung tao na ito pang hits to. Ito pang I'm sure meron. Diba? Ito pang ano lang to, pang album filler. Diba? So pag tinanong ako nung song ilalagay sa single, I don't know, I like all of them. Kaya kung nga ni-record eh. Diba? Parang. And if you're playing drum, kasi diba kunwari, papaluan mo yung kanta. Gusto mo, hit song to eh, di ba? Magugustuhan to ng airmat ko, ng kapitbahay ko, ng classmate ko. Hindi mo naman papaluin na ano lang to eh. Hindi to single, so pipitik-pitikin mo lang. Hindi eh, di ba? So always number one. Well, that's me. Oh, actually, si Rico ganun din. Pag pinarinig niya yung bago niyang album, this is the greatest thing ever. Mas marami lang siyang hits, pero pare, ganun. Galing. So hindi, feeling ko hindi ako mag-isa sa feeling na Sa mindset na it's always a hit. I don't care if nobody likes it. Galing. Ang ganda nun. Nobody likes the Squid 9 stuff we do. Sige. Actually, may mga nagko-comment about that. Pero yeah, sige. From Pau Pau. Hi, Rames. Sa kantang Overdrive, is it you or Marcos yung nagsasalita sa umpisa na alam mo, may pangarap ako sa buhay at sa ending na para di na mag-start yan. I think he was late to recording. Si Mac yan eh. And he was recording the monologue on his on a Walkman. Sino nagsusulat ng ganun na gawa natin ng ganyan? Wala. Ano lang yan? Winging it, ganun. Random stuff. Galing. Mostly nakakatawa lang eh. Diba? Nakakatawa lang sa amin. But si Robin lets us do almost anything. Sige, next. From Rigor Cabanado. Ballpark production expense para sa up-and-coming reunion heads. Ah, no. Ballpark? I have no idea. I have no idea about anything sa... Okay. On that side. Okay, next. From... That's honest. You know me, Darren. Yeah. Yeah, tsaka bakit mo naman... Ba't ka naman maglalay about that? Yeah. I guess, diba? From Madam Ba. Also wondering if you guys can talk about the logistics of bringing instruments overseas whenever you guys tour out of town. Yun, sakto yung pinag-usapan natin kanina. I'm still pretty hesitant to check in my guitars even if naka-mono case or whatnot. Yung last Ultra Combo Tour, Sa States lang kami nang hiram din ng gitara, pero yung isang gitara nabali pa rin. So you can't help it. Oh. Naka-hard case yun. Pero buti na lang sa States binili yung gitara. Pinalitan nila sa Guitar Center, no questions asked. Diba, may biniling gitara si Chris for Jesse to use. Na nasira sa plane. Tapos hindi binayaran ng plane. So ganun talaga. Sorry. It's part of every musician's all around the world. Any tips para sa mas gumaan yung baggage? Just borrow. Just borrow. If you can make it na borrow, ako borrow. So I just bring, dala ko yung yung NUX. Yung galing sa'yo. Yung Cerberus. Oh, parang of course if I want to travel, I want to bring my whole effects rig, 'di ba? Pero dahil mabigat yun, dala ko lang yung Cerberus. Si Diego din. Si Mong has the new MG30. MG30, oh. So yun. I think si Maps didn't even bring her wala. Preamps. Aguilar preamp. Eh. She just plugged in straight to whatever was there. Ayan. Sabi nga nila, wala naman sa India. Wala naman sa Pana. Sa Indian yun. Diba? I guess. Sige, so next from Jerry Bautista. Hi, Reams and Darren. My question are, what are your favorite episodes of Offstage Hang this 2022? And also, what are you looking forward on the December 22 Heads concert? What are you looking forward to after it? Merry Christmas and thank you for a great 2022. Merry Christmas. Yeah, Merry Christmas. Anong favorite episode mo? Siguro yung kay Buddy, kasi sobrang grabe yung lahat, pero yung kay Buddy. Well, magaan kasi kilala natin si Buddy. Tsaka genuinely astounded daw sa musical ability niya. Ako yung party pace kasi parang tawa lang kayo ng tawang apat. Huwag natin pag-usapan ba't kayo tumatawa. Baka i-revisit nila tapos ano pa nangyayari dito? Ano nangyayari dito sa episode na to? Parang it's falling apart. Ay hindi, masaya yung yung bago ka mag-States. Nandito si Badjaw. Nandito si Jana, si Erica. Yun na nga yun. Hindi ba party pace yun? Hindi, iba pa yun. Iba pa yun. Tayong dalawa din lang yata. Dapat gawa tayo ng Party Pace Part 2. Party Pace Part 2. Mas buhay naman. So yeah, what are you looking forward to sa Heads concert? Well, medyo nasagot mo na kami. Yeah, excited to play. Yeah. And then after, what are you looking forward to after it? Family reunions kasi the past Christmases medyo matumal yung reunions natin, diba? Actually yung sister ko rin nakauwi and then nakabalik na rin. Si Doc ba? Si Doc? Eh, hindi, si Doc dito eh. Okay, iba pang sister mo. Na-meet ko na ba yan? Hindi pa. Si Nikki, hindi pa. Yun. So, saan siya based? Sa Boston. Boston. Yeah, so tama ka. It now is the Kompleto kayo. Complete kayo sa Pasko. Yeah. Saan kayo magpapasko? Hindi, nakabalik na eh. Bumalik na. So, nag-advance. Yun. So, next question from Kawen. Hi, Kuya Reams and Darren. What are your new bands and restaurants you discovered this year na recommend nyo sa amin? Bands and restaurants? Parang in one place pa yun. Habang kumakain kami, okay na band. Ikaw nga sa restaurants, wala kang maisip. Mahina ako dyan eh. Restaurants, siguro yung this year, I guess I'd say more, not this year, more parang mas cemented na okay talaga yung place. Baka yung sa Lampara. Nakakain na tayo dun, poblasyon. Diba? Tama. Yun, mga ganun. Oo, maganda talaga siya. Ako, music bars na nag-open this year. Dirty Kitchen. Yung, hindi ko maalala yung sa Makati, yung sa taas ng building. Meron eh. Alam ni Echo tsaka ni Badjaw, sa taas ng building sa Makati. Tapos yung sa Mid-Century, naging venue rin siya. Mid-Century Manila, sa Binyan. Yeah. Tapos 1 to 3 block, of course. Our favorite venue. Yeah. Tapos may bago dito, East Side sa Sumulong. Finally, meron na sa Sandugo, meron ng East Side na venue. Sila yung nagtatawa. Ginawa nilang bar, yung warehouse nila, sobrang Maganda yun. Si Shinji din gumawa ng stage, so masarap tugtugan. Nice. Sige. Music. Pa nga? Music. New music. Ano nga ba? Yung SZA na bagong album maganda. Talaga yun, nakaupo siya sa aeroplano. Hindi ko pa naririnig. Oh, sa dagat. Sa dagat sa parang diving board. Ah, Princess Diana daw yung ano nun. Yung peg. Maganda, maganda. Sino ba narinig ko recently? May bago akong band na napanood. Nameless Heroes. Sana tama yung sinabi ko. Enamori, yeah. Yung bagong album ni Zilden Blaster, maganda din. Sino pa ba? Zild and Blaster, tapos next Zild, Blaster, Bajaw, tapos next apat na sila. Okay, this is it. So next next question from Egitlog. Non-technical but became a big deal lately. How do you deal with fans on your personal time? When to or to not take pictures? Me as a fan, I just greet them by their name, then just continue walking and let the both of us mind our own business. Not a let's have a picture guy. Not sure if creepy or what. Agree ako sa ganun din ako. Pareho kami. Ano? Na, actually ako hindi ko lalapitan at all eh. Nahiya ako eh. Para magpa-picture. Nasa Japan kami nung isang araw. Oh. May layover kami. Tapos naglalakad kami sa Shibuya. Nakita ni Eric kasi Maine. Sabi niya, uy si Maine. Maine Mendoza? Si Maine Mendoza. Oh, wow. Yeah. Sabi ko, paano mo nakilala? Naka-mask? Tapos puro Hapon, di ba? Paano mo na-single out si Maine in Shibuya? Di ba? Tapos nilapitan ko, si Maine nga. So nagpakilala ako, pero nakalimutan ko magpa-picture. So hindi, pero it didn't happen. Pero sa'yo, for you personally, do you avoid or okay lang lumapit? I don't mind. Kasali eh. Lalo na pag high profile ka ngayon, parang mas madaming papapicture pag may Eraserheads. Oo. 'Di ba? Pag ano naman, I think most people ano naman are very respectful. Pero hassle lang yung sumusubo ka. Alam mo 'yun? Mid-subo. Or yung I don't know kung nasabi ko na dito sa podcast, nag-aaway kami ni Eric sa 7-Eleven one late night after galing sa inyo, nag-inuman tayo. One of those, you know, magkaaway kami tapos nagsisigawan kayo sa 7-Eleven tapos pwede pa picture. Sandali lang! Wait! Di ba parang nangingipagsigawan pa ako, di ba? Sinisigawan ako ng girlfriend ko, sandali lang. Di ba parang read the room. Yung ganun. Or pinaka mahirap din sa akin pag sobrang laspag after the show. Parang, give me a few minutes. Totoo. Give me a few minutes. But I don't mind taking pictures. In fact, I go to the front and try to take everybody's picture. Ayan. Okay. So, next from Random Pating. Hi, Rames. May opening act ba sa concert nyo? Not the Forbes page and I can't talk about it. Okay. So, ayan. Next question. Yes. Excuse me. Ikaw, kung may opening act, who would you want? Four of Spades. Besides, yeah, everybody. Kaso ma-upstage na kami. Sila na, pwede na umuwi eh. Diba? Parang, yun yung ano yun. Parang the continuation of the evolution. Ah, good one. Sige, so... I would wanna see them live too. Oh, yeah, you're right. For kahit na 2 songs lang, 2.5. Or kahit 1 lang. Ang ganda ng 2.5. Hanggang second chorus lang ng mundo, ano? Tapos na. Or mag-meld into a DJ or whatever, or iba na. Anyway, from Kimberly Villarreal, Sir Rames and Sir Darren, possible ba na mag-guess si Rico Blanco sa offstage hang? Oh, I guess. Alam ang sagot doon? Uh-huh. Posible! Well, yeah. Si Bajaw and Echo plays with Rico, but Rico is one of the busiest people we know. Yeah. He's also a businessman and a director and diba? Pero, kumbaga, I guess kung up to us, yes, I guess. No? Alam mo na, dayuhin natin sa La Union. Feeling ko doon natin mako-corner. May bago siyang business venture doon eh. Dun diba? Nice. Sige, so... Feeling ko doon natin mako-corner eh. like a scared cat, rat. The joke lang. Cat. Hi Rico, may dala tayong camera tsaka ito. Ano? Hi! Oh no! Ayaw. Sige, next from Alvin Angelo. Guwapo kayo ng dream band, local and international. Talagay niyo po ng mga tao about... Para nasagot na natin to dati. Okay, oo. Just go sige. Through ano. So, Joe for Jazz. Sandali, sa mic ka, nag-umihina. Sorry. Joe for Jazz, Sativa or Indica? Ay, ikaw sasagot niyan, Darren. Oh, hybrid. Okay. Huwag na natin paliwanag. si Nicer. Hey Rames and Darren, Merry Christmas. So excited about the upcoming E-Heads concert. Possible ba na mag-guest nyo complete E-Heads offstage hang? I doubt it. Medyo yung ano nun, yung technical ano nun. Darin, anong mic to? Sa'yo galing to eh. Super Lux SM. Super Lux. TM58. Muntikan na. Ah, check it out. TM58. Sige. Available sa D&D? Oh yeah, online. Okay, sorry. Nakita ko lang kasi iba yung gamit natin today. From Lawrence TV. Di ko gets kung ano yung paulit, pero yung gitara ko paulit kay Sir Darren. Baka kala niya paayos? Hindi ko rin alam. Kung hindi kaya, okay lang din naman. Pa-shoutout na lang. So, shout out. We don't get what you mean. But... Did he win a guitar? Di ko alam eh. Okay. Baka. Remind us. Di pa naman tayo nag-giveaway. Never. Hindi natin alam paano kasi i-ship eh. From Samurai Way, you ever think of moving out here in the US? Ikaw. I've thought about it in the pandemic. Kasi si Erica, my partner, her company that she works for is based in Seattle. So nung walang nangyayari dito, we thought about moving out. But nandito lahat ng kalakal ko eh. Nandito lahat ng work opportunities ko eh. So not in the near future. Ikaw, naisip mo na ba? Same. Na parang okay lumipat kasi maayos lahat, diba? Maganda yung... Siyempre maayos rin dito. Pero, I mean, maayos yung kalsada, pati yung mga... Like, I guess, if kung maayos yung trabaho mo sa US, medyo, given na may magandang public transportation, yung environment mo is safer, diba? So, yes, but... Same as you, nandito lahat ng so far, ano, ties, nandito lahat ng ano, business. Mahirap. I'm encouraging my daughter to move to try it out in a different country, diba? While she's young. So yun. Not necessarily the US. Sige, so next from Damon Mugen. Sino po nag-produce ng Caterpillow? Ang sarap kasing pakinggan. Ganda ng pag-mix. The head's producer is Robin Rivera. Caterpillow was mixed by... Hindi ko maalala yung name. But it was mixed in JR Studios. After Caterpillow, every album was mixed by and recorded by Angie Rasul. But all the albums were produced by Robin Rivera. Except Ultra. May picture daw kayo na nasa Davao. Nino? May picture tayo ng nasa Davao. Hello. Yun. So next, Merry Christmas from Miko Marasigan. Oy, neighbor. Merry Christmas, guys. What made you decide on the Ludwig kit for the E-Heads? The Ludwig kit. And how about other choices of gear, cymbals? Cheers. It was between the Ludwig, the Sonor, and the Pearl. Tapos yun nanalo yung Ludwig eh. Yung sa vibe, yung itsura. Yung ganda. Medyo simple lang eh. Hindi ko type yung ano eh. What do you call it? Yung may mga rack. Yung mukhang ano. Tsaka hindi ko rin type yung may, what do you call it? Yung may suspension. Suspended toms. So ayan, nasa cymbals. Parang gusto ko yung pakiramdam ng hindi nakasuspense. So, nice. That easy. Nothing. Okay. So next question from Abnormalities. Sir, ask ko lang kung may budget electric guitar si D&D. I mean, that's a good question. I mean, holiday seasons na po kasi. At tingin ko dun, aabot ang budget ko. Naisip ko kasi D&D na guitar is much more reliable. Thank you. In regards with quality versus other guitar brands, na budget na nakikita ko sa mga online shopping apps. Yung Lightfoot? The Lightfoot. Yeah. I would say the exact same thing and I use one. Hang on. Mga nasa 4 to ano? 4 to 5. What? 5,000? Ano yan? That's not the... Yan yung ano, mas... Higher end model. Higher end pa to. Yung kay Mong na tele. Yung tele na gamit ni Mong. What is this? Ito ano yan eh. Future Retro. The Future Retro. How much is this one? Mga nasa 10. Okay. So between 5 and 10 meron na. Oo. Pero I use this. I gig with this. Yeah. Okay. Okay. Next. From Dennis C. Rames and Darren. Denny C. You like listening to remastered albums? ? The remastered Ultra and Circus albums. Did you like it or do you still prefer the original? Honestly, I didn't listen. wala akong turntable. Hindi ako. I'm not a record player guy. Not since Undoy, when my high school record collection was destroyed. Gano'ng karami yung records? Not a lot. Not a lot. I'm not a collector. 50? Parang 100? Maybe 100. Dami. Dami pa rin. But from childhood yun eh, di ba? So childhood to college tapos. Mas precious. Yun na nga. So ayoko nang kolektahin ulit. Diba? Sa hard drive. If I want to listen to records, I go to Diego, the Diegos, diba? Tambay ka lang kay na Diego. Bahay mo, diba? Ako, oo. Natutuwa ako pag nagugulat ako sa kotse lang na ganda ng version na to, ah. Mm. Tapos pag tinignan mo, remastered pala. Kasi naririnig mo yung ibang stuff. So, yun. From Peter Arvin Roy Dorado. Sir Rames, nanood ka din ba ng mga old Eraserheads videos? No. I can't stand myself. That's honest. Nahirapan ako panoorin sarili ko. Kahit yung ano, Darren, kahit yung mga YouTube ko, nahirapan akong panoorin. Talaga? I edit it, pero after. But ever since, parang even sandwich videos, it's not the heads. Parang even listening, to myself. Talaga? Nahirapan ako. May, I don't know. I don't know what it is. But, ito yung difference. I don't mind listening to me drumming. I don't mind listening to me playing guitar, pero yung boses ko sorry, naiirita ako. Madami yatang ganun din. Yeah, I think, yeah, meron. Basta hindi ako in love sa boses ko. Parang, iba yung naririnig ko sa ulo ko at iba yung naririnig ko pag playback. Tama ba yun? Ikaw ba yung naririnig mo ba sa ulo mo? Pag hindi, narinig mo sa... Palaging iba. Diba? Worse. It's worse. Diba? Parang bakit ganon? Yung naririnig ko sa ulo ko parang mas naka-EQ eh. Pero pag recorded... Mas naka-EQ. Tama. Diba? Mas... And anyway. Tapos doon, ba't ang daming low? Ito yung podcast na I edit it quickly. Pero I don't listen. I can't stand it. Anyway. Last question. Sir Rames, any plans to release an Ultra Combo record? And kailan daw lalabas ang bass ni Buddy? Ikaw, yung bass. He's using it. He's using it sa show. Sa most likely, nasa kanya na yung sample eh. So, sample yung production. Wow. So, one thing, approve. And then, syempre, kailangan gustong-gusto niya. May month ka na target? To be 2023? Honest, wala. Yeah, 2023, of course. Pero, ayoko madalin. Basta gusto ko, I just want him to be as happy as possible sa bass. Yeah. Yun. We talked about it, kami ni Buddy. We're always talking about an Ultra Combo record, but nice. Hindi pa kami convinced. Maganda yun, tapos iba-iba, nag-feature kayo ng iba-ibang artists. Oo nga, but we're not convinced yet eh. Parang how do we tour it? How do we promote it? And who would wanna listen to it? Ayun yung parang studio band. Ganun. Pwede din. I don't know. Ang dami kasi din namin ginagawa on the side together, so it doesn't feel like we need to... work on something na kaming dalawa lang, di ba? Parang recently, we've been producing other artists. Always producing other artists. So, we're always constantly working together. So, we don't feel the need to produce something na kaming dalawa lang. Parang it's enough na we're playing the old songs together. Parang that's fun. But I don't think we have enough time to invest on something. Kasi if you record an album, you have to promote it and tour it, di ba? May mga ganon. Considerations. Okay. Yan na yung questions. That's all. That's it. Okay. I think, what else? Good luck sa UP. What time is it? 6 o'clock. Kakastart lang yan. Kakastart lang. Tsaka gusto ko rin mag-thank you sa mga tao na nag-repost sa atin sa rap list nila sa Spotify. Wow. Yeah. Thank you for tagging us and it makes us want to do the podcast more. Thank you for sending the questions. Thank you for requesting the artists. We're trying to get a hold of the artists, but we're both busier, especially this December, the past few months. And we'd like to thank, check it out, Team Manila, New Era, JB Music, D&D, and ano nga tong cable? Kable at iba pa. Kable, yeah. Ayan. What else do we have? Wala na. I guess... is this our last episode for the year? Yun. It could be. See you next year sa mga... It could be our last episode. Kasi next week na yung show. Yeah. And then it's gonna be the holidays. So January... If we're not too busy, we'll squeeze in an episode. But Happy holidays. Yeah. Ingat tayo lahat sa paputok. Paputok. Take care. And cheers. Bye. See you.